Hello mga gandararat, welcome to Gandang Maris YouTube channel. Please follow po sa ko ang Facebook page, Gandang Maris, ug sa ko ang TikTok, Anay Halwa 00. Pero pag bago pa ka sa ko ang YouTube channel, please naman mga gandararat, pa-like, pa-subscribe, ug please hit the notification bell para ma-update ka sa ko ang mga video nga bagong i-upload. Salamat! Hello guys, ganito lang yung gawin. Kasi nakita ko, tiningnan ko yung dashboard ko, nakita ko yung followers, tsaka may nag-unfollow na 9. So, ayan, unfollows 9. Tapos, dito lang yan, tingnan mo ulit dun sa sa mga mga followers mo. Ayan, followers mo yan. Ayan, kita mo sila. Tapos, yung mga hindi marunong mag-raise back, tingnan mo dun sa following. Pindutin mo yung following na yan. Ayan. Hindi yan marunong mag-raise back. Kaya, ayan, follow mo muna. Baka mga restricted pa sila. Ako, matagal ko na yan silang tinitingnan-tingnan kung nag-follow ba talaga. Wala eh. Kaya, unfollow ko muna sila. Tsaka ako na lang i-follow ulit pag hindi na sila restricted. Ganyan. Kasi hindi sila marunong mag-raise back. Kaya ganyan lang. Hindi naman siguro nila ikagalit na ina-unfollow mo rin sila. Kasi hindi naman sila marunong mag-raise back, di ba? Ganyan lang. Para hindi kayo mahirapan. Yung iba kasi nagluhan sila sino hindi makita nila yung unfollow. Ibig sabihin, yung mga isa dyan sa mga following mo, yan ang nag-unfollow sa'yo. Kaya, i-unfollow mo na lang din sila. Maghanap ka na lang ng iba kasi marami naman dyan. Ayan, di ba? Para maramdaman din nila kung ano yung naramdaman mo na nag-unfollow ka. Siguro hindi naman nila ikagalit. Ganyan lang. Yan, mga followers ko yan. Ayan. Yan. Tinitingnan ko nga yung nila. Vlog nila. Yan lang guys. I hope nga na may natutunan kayo, no? Ganyan lang. Yan ang hindi mga marunong mag-raise back. Yan, matagal ko na silang pina-follow. Antayin ko na lang, baka na-restrict sila. Antayin ko na lang na makita ko sila ulit, yung hindi na sila restricted. So, alam niyo na paano. Thanks for watching mga gandararat. Kaya huwag kayong mag-unfollow. Kasi ang sama pag mag-unfollow. Thanks for watching. Please like and subscribe mga gandararat and hit the notification bell para ma-update ka sa sa bagong upload ko. Salamat!